Tinututukan po ng bayan ng Santo Tomas ang paggabay sa mental health at productive wellness ng kabataan sa pamamagitan ng adolescent peer facilitation training na inilunsad po ng lokal na pamahalaan. Pinangunahan po ng Rural Health Unit ang nasabing aktibidad na sinimulan kahapon Marso 10 at magtatapos ngayong araw. Layunin ng training na ihanda ang mga kabataan upang maging peer facilitators na makakatulong sa kanilang kapwa kabataan sa pamamagitan ng active listening at problem solving. Sa Pangasinan, karaniwang isinusulong ang mga peer facilitation program ng mga paaralan at health offices upang mapalawak ang suporta sa mental health at kapakanan ng mga kabataan. Sa pamamagitan ng naturang pagsasanay, pinalalakas ang kakayahan ng kabataan sa Santo Tomas, Pangasinan upang maging katuwang sa pagbibigay ng suporta at gabay sa kanilang mga kapwa kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.